At sa sandaling ito ay naisip ng garapatang ito na ito na ang kanyang hinihintay na sandali mga Katoon Fam. Kaya naman mabilis niyang binunot ang kanyang dagger kasunod ng mabilis niyang pagsugod sa ating bida habang sumisigaw na katapusan na daw ni Woojin guys. Time's up, game over. I see right through your lies. Time's up, game over. They'll know what's real inside. Time's up, game over. Your empire's gonna fall. Welcome back mga Katoon Fam! Recap muna tayo sa previous chapter. Sa nakaraang kabanata, napanood natin ang kakaibang inasal ng second-in-command na Red Wolf sa ginawang pagtitig ng ating bida gamit ang kanyang killer eyes. Dahil dito, biglang tumakbo palayo ang Red Wolf kasama ang kanyang mga tropa. Matapos nito, nagtungo na ang ating bida sa Pioneer Village sa gabay ni Hector at sa village na ito ay nakipagkita si Woojin sa isang taong nagngangalang Jacob na siyang sanang bibili ng balak ng werewolf na dala ng ating bida. Subalit na pag-alaman ni Woojin na ang taong ito ay isang garapata pala guys. Kaya naman napalaban ng ating bida sa mga tropa ng garapatang si Jacob. Dahil sa lakas ni Woojin, pinulbos niya ang mga tropa ng garapata mga Katoon Fam. Mabilis naman ang pagtakas ng garapatang si Jacob kasama ang kanyang repa. Nagawa man nilang makalabas sa inn, ngulit hindi naman sila nakakalayo dahil nag-aabang na pala sa kanila ang Red Wolf. Kasunod nito ang pagdating ni Woojin sa likod nila Jacob, kaya naman na-sandwich ang mga garapata guys. At dito rin nalaman ng ating bida na ang Red Wolf ay gusto palang maging aso ni Woojin. Kaya naman para masiguro ang ating bida sa kanyang iniisip ay tinuro niya ang Repa kasunod ng pagsasabing kagatin. At isang malagim na kamatayan ang sinapit ni Repa sa mga pangil ng Red Wolf. Kaya naman alamin natin sa kabanatang ito kung ganito rin ba ang sasapitin ng garapatang si Jacob. Tara na, let's go! Sinisimula natin ang kwentuhan guys kung saan nag-enjoy sa kanyang pagmukbang sa Repa Pips ang Red Wolf. Habang takot na takot sa kanyang nasasaksihan, napaisip si Jacob kung ano na ba ang kanyang gagawin ngayon. Pinakalma naman niya ang kanyang sarili at sinabi sa kanyang isipan na ang una daw na dapat niyang gawin ay ang makaalis sa sitwasyong ito. Dugtong pa ni Jacob na since gunggong naman daw ang ating bida, ay maaari daw niyang palampasin ni Woojin ang nangyaring ito kung hihingi siya ng tawad. Kasunod nito ang biglang pagluhod ni Jacob kasabay ng pagsigaw na patawarin na daw siya ni Woojin at gagawin niya daw ang kahit na ano mapatawad lang siya ng ating bida. Subalit habang sinasabi ang mga katagang ito, sa loob-loob naman ni Jacob ay minumura niya si Woojin at sinabi pa na pagbabayarin niya daw ng mahal ang ating bida matapos nito. Ganun talaga ang mga garapata guys, nang papatawad sa bibig, nagbabanta sa puso. Ngunit taliwas sa binabalak ng garapatang si Jacob ang ginawa naman ni Woojin mga sir, dahil bigla na lang niyang tinusok ang kanyang espada na dumaplis naman sa noo ng nakayukong si Jacob mga Katoon Fam. Kasunod nito, ang naiinis na pagsasabi ng ating bida sa kanyang isipan na ang garapatang ito daw sa kanyang harapan ay inaakala ba nito na isang uto-uto lang si Woojin guys. Dahil sa tagpong ito, naalala ni Woojin ang kanyang naranasan sa una niyang buhay, kung saan noong nagreklamo siya sa kanyang manager tungkol sa kanyang sahod na hindi pa rin niya nakukuha, ay inuto lang siya ng kanyang boss at sinabi na alam naman daw ng ating bida ang sitwasyong ng kanilang kumpanya, kaya kung maaari daw na palampasin na lang muna ng ating bida ito. At dahil mabait ang nature ni Woojin noon, tinanggap na lang niya ito. Subalit na pagtanto ng ating bida na hindi daw dapat niyang ginawa iyon dahil ang kanyang sahod na 1 linggo na late ay tumagal ng 2 buwan hanggang sa umabot sa puntong sa pag-follow up niya sa kanyang sahod ay galit na sa kanyang boss at sinabihan pa si Woojin na hindi marunong makisama at sarili lang ang iniisip. At doon daw mga sir ay nag-iba na ang pakikitungo sa kanya ng factory manager nila. Grabe mga Katoon Fam, hindi man lang inisip ng manager na kaya nga tayo nagtatrabaho para may pangbili tayong makakain. Matapos ang alaalang ito ay binunot na ng ating bida ang kanyang espada na tinusok niya sa lupa at nagsimulang maglakad palayo kay Jacob. At habang naglalakad palayo ang ating bida, pinagmasdan naman siya ni Jacob at sa sandaling ito ay naisip ng garapatang ito na ito na ang kanyang hinihintay na sandali mga Katoon Fam. Kaya naman mabilis niyang binunot ang kanyang dagger kasunod ng mabilis niyang pagsugod sa ating bida habang sumisigaw na katapusan na daw ni Woojin guys. Ngulit dahil sa pambihirang bilis ng ating bida ay madali lang niyang nahawakan ng kamay ng garapata kasunod ng pagtututok niya ng espada kay Jacob at pagsasalita ng may malamig na boses na ang mga katulad daw na scammer ng garapatang si Jacob ay hindi nakakaintindi ng kahulugan ng pagsisisi. At nang maintindihan na ni Jacob ang kanyang sitwasyon ay napamura na lang ito sa takot. Kaya naman, bam! Lumipad ang ulo ng garapatang si Jacob guys. Talsik ang ulo at humiwalay ito sa katawan na parang hipon lang mga Katoon Fam.
Kasunod naman nito ang pagsasalita ni Woojin sa kanyang isipan nang may matatag na boses na simula daw ngayon ay hindi niya na ulit hahayaan na pagsamantalahan ulit ang kanyang kabaitan. Tapos na ang kabaitan mo sa nangagarapata, Woojin. Matapos nito ay itinuon na ng ating bida ang kanyang pansin sa Red Wolf at tinanong sa kanyang sarili kung ano ba daw ang dapat niyang gawin sa asong ito dahil mukhang seryoso na daw itong sumunod sa kanya. Kinuha naman ng Red Wolf ang pera sa bangkay ni Jacob at binigay ito sa ating bida kasunod ng paglalambing nito kay Woojin, mga Katoon Fam. At dahil sa ginawa ng Red Wolf ay napabuntong hininga si Woojin kasabay ng pagsasabi na matalinong aso daw ito at simula daw ngayon ay maging magkaibigan na silang dalawa ng aso, ng Red Wolf, mga sir. At dito guys, natapos na ang isang araw na naman ng ating bida. Sumapit na ang panibagong araw, mga Katoon Fam. Sa Pioneer Village pa rin, isang masayang umaga naman ng bumati kay Woojin dahil sa isang perfect na pagtulog ng ating bida. Matapos bumangon ng ating bida at ng Red Wolf sa kanilang pagtulog, diretso na naglaba si Woojin ng kanyang damit. Habang naglalaba ang ating bida, ay napaisip siya na kahapon daw ang first time niya na pumatay ng tao. At hindi lang daw isa o dalawa ang kanyang pinatay na tao, kundi madami sila. Pero kahit gaanon pa man ay hindi daw nakaramdam ang ating bida ng guilt sa pagpatay niya sa mga tao. Nagtanong din si Woojin kung dahil ba daw masasamang tao ang kanyang pinatay, kaya hindi siya nakaramdam ng guilt. Pero iba daw kasi ang nararamdaman ni Woojin sa oras na pinapatay niya ang grupo ni Jacob. Dagdag pa ng ating bida na ang nararamdaman niya daw ay parehas na parehas sa nararamdaman niya sa tuwing naghahunt siya ng mga halimaw, ang pakiramdam ng kasayahan sa pagpatay, mga Katoon Fam. Dahil dito, na-realize ni Woojin na parang mayroon tiyak na kung ano ang nasa loob niya na nagsisimulang magbago sa kanya, guys. Kasunod nito ang pagtatanong niya sa kanyang isipan kung mayroon ba siyang sumpa. Subalit ang mahalaga naman daw ay nakaligtas siya at buhay ngayon, mga sir. Dugtong pa ni Woojin habang nagpapatuloy na siya sa kanyang paglalakbay kasama ang Red Wolf na isang bagay lang daw ang nakakasigurado sa kanya. Ang buhay niya ngayon dito sa mundong ito ay napakalaki ng pagkakaiba sa mundong pinaggalingan niya at tinitiyak daw ni Woojin na hindi siya magtitiis sa kahangalan at mamumuhay daw siya ng masagana, kaya naman i-enjoy na lang ng ating bida ang buhay niya ngayon sa mundong ito, mga Katoon Fam. Bagong mundo, bagong Woojin. Salamat sa pagbisita sa Tambayan Toon Time, munting tahanan ng mga kwentong para sa inyo. At gaon nga, mga Katoon Fam, dumating na ang ating bida sa ikalimang lungsod ng Pioneer. Subalit bago siya pumasok sa lungsod ay sinabihan niya ang Red Wolf na manatili muna daw siya sa malayo at huwag magpakita sa mga tao para maiwasan ang gulo. Pumunta si Woojin sa lungsod na ito upang ibenta niya ang balat ng werewolf, mga Katoon Fam. Ayon daw sa nabasa ng ating bida sa aklat ni Hector, ay upang makakuha siya ng bounty ng mga halimaw, ay kailangan niyang bisitahin muna ang Order Alliance at sinasabi daw na may branch ang Order Alliance sa lungsod na ito. Change of scene na tayo, mga sir. Sa isang malaking gusali, may isang nagbabantay na lalaki na nag-uunat ng sarili para mawala ang kanyang antok sa katawan. Habang ginagawa niya ito ay dumating naman si Woojin at nagtanong sa lalaki kung ito ba daw ang Order Alliance. Nag-confirm naman ang lalaki na tama ang ating bida at ito ang branch. Kasunod ng pagtatanong niya kung ano daw ang maitutulong niya sa ating bida. Kasunod naman ito ang pagkagulat ng lalaki dahil sa biglang paglapag ni Woojin sa daladala niyang balat ng werewolf, mga Katoon Fam. Matapos nito ay pinaalam ng ating bida sa lalaki na naririto daw siya upang kolektahin ang bounty sa halimaw na dala niya. Habang tinatanggal ang pagkabiskis, napasabi ang lalaki na hindi daw ito ang lugar para magbiro ang ating bida dahil isang balat ng aso lamang ang kanyang dala. Subalit laking gulat niya nang biglang bumungad sa kanyang harapan ang ulo mismo ng werewolf, mga Katoon Fam. Kasunod nito ay pagtatanong ng lalaki kay Woojin kung ang ating bida ba lang ang mag-isang humuli sa halimaw na ito. Simpleng sumagot lang naman si Woojin na tama daw ang lalaki, siyang mag-isa at kamakailan lang daw niya ito pinatay. Matapos ang tagpong ito, lumipat na ang eksena sa isang room kung saan nakaupo ng tahimik ang ating bida habang naghihintay sa kanyang pera. At ilang sandali pa ay dumating naman at pumasok sa silid ang isang lalaki, bitbit ang pera ng ating bida habang humihingi ng tawad kay Woojin dahil sa matagal niyang paghihintay. Dagdag pa ng lalaki na dahil daw sa laki ng halaga ng halimaw ay kinakailangan pa nilang tiyakin na tunay ang balat ng werewolf kaya sila natagalan, mga Katoon Fam. Dugtong pa ng lalaki habang nilapag na ang pera sa mesa na tunay naman ang balat ng werewolf na dinala ni Woojin at i-check daw ng maigi ng ating bida ang kanyang reward. Sinunod naman ni Woojin ang lalaki, kaya sinuri niya kung tama ang halagang binigay sa kanyang reward. At habang ginagawa ito ng ating bida, ay napaisip siya na ang halagang ito daw ay sapat na upang mamuhay siya ng 6 to 7 years nang hindi na kailangan pang magtrabaho gaya ng sinabi ni Hector. At noong una niya daw itong narinig kay Hector ay hindi siya naniwala dito hanggang sa makita niya ngayon ang halagang ito ng personal. Sana all na lang talaga, right, mga Katoon Fam?
At dahil nakumpirma na ng ating bida na tama ang sinabi ni Hector, ay masaya na masaya si Woojin at ibang kasayahan naman ang kanyang nararamdaman ngayon kumpara sa kasayahan niya sa pagpatay at pagmukbang sa mga halimaw. Maputol naman ang pag-iisip ng ating bida nang magsalita ang lalaki at nakiusap kay Woojin kung interesado ba daw ang ating bida na kumuha pa ng ibang quest dahil mayroon daw siyang isang pabor na gustong hingin sa ating bida mga Katoon Fam. At dahil sa narinig ni Woojin ay biglang lumitaw ang kanyang ngiti sa pananabik sa panibagong pagsubok guys. Nagpatuloy ang lalaki sa pagsasalita at sinabi na kamakailan daw ay may isang halimaw ang biglang lumitaw sa isang malapit na quarry at ito daw ay nagdudulot sa kanila ng matinding problema. Dagdag pa ng lalaki na delikado na daw ang quarry dahil sa halimaw, kaya hindi daw makapasok ang mga manggagawa. At dahil hindi daw sila nakakamina ngayon ng Bloodstone, ay hindi na umiikot ang pera nila sa lungsod na ito. Kaya naman, nasa bingit na daw ng pagkasira ang kanilang buong lungsod mga sir. Sinasabi daw ng karamihan na ang halimaw na ito ay mas malakas pa sa werewolf, pero sa tingin daw ng lalaki ay kayang-kaya itong talunin ng ating bida. Nagtanong naman si Woojin sa lalaki kung anong halimaw ba ang tinutukoy niya. Sumagot naman ang lalaki at sinabing ang halimaw daw na mas malakas pa sa werewolf ay tinatawag na Mad Skull at ang bounty daw ng halimaw na ito ay 70 gold coins mga Katoon Fam. Mas mataas ng 30 gold coins ang Mad Skull sa werewolf guys dahil 40 gold coins lang ang werewolf. Matapos malaman kung ano ang halimaw, napaisip ang ating bida sa kanyang sarili at sinabi niya na nabasa rin niya daw ang Mad Skull sa aklat ni Hector. At ang halimaw din daw na ito ay nakaharap na dati ni Woojin noong siya ay buhay pa sa kabilang mundo. Ang halimaw daw na ito ay may napakatigas na bungo at napaka-agresibo. May tibay at lakas daw itong hindi maihahambing sa isang werewolf mga Katoon Fam. Dagdag pa ni Woojin na hindi na nakakapagtaka na nahihirapan sila sa halimaw na ito dahil inabot daw ng 1 buwan ang ating bida para lang mapatay niya sa unang pagkakataon ang Mad Skull dahil namatay daw siya ng 28 beses mga Katoon Fam. 28! Hindi biro iyon guys! Naputol ang pag-iisip ng ating bida nang magtanong ang lalaki kung sa tingin ba daw ni Woojin ay kakayanin niyang talunin ang halimaw na Mad Skull. Sandali namang nag-isip ang ating bida sa tinanong ng lalaki. Kasunod nito, ang pagsagot ni Woojin nang may matatag na boses na, "Siyempre naman." Dahil ang tumatakbo sa isipan ng ating bida ngayon ay ang kanyang susunod na ulam ay napili na. Handa ka na ba, Mad Skull? Sa susunod na episode. Papunta na si Woojin sa quarry kung saan naghihintay ang Mad Skull, ang halimaw na pumatay sa kanya ng 28 beses sa kanyang nakaraan na buhay. Ngunit ibang-iba na si Woojin ngayon. Kaya ba niya ngayon ang halimaw na dati ay nagpahirap sa kanya ng husto? Abangan! Maraming salamat po sa mga nanood at nakinig sa kwentong ito. Kung nagustuhan nyo, can I get a like and subscribe from you? Malaking bagay at tulong po ito para mag-grow ang munting channel na ito. Don't hesitate to leave a comment na rin po. Again, thank you very much mga Katoon Fam. Before I finish this fight, quick plug, subscribe to my channel or you'll miss how it ends.